Dahil kahapon napansin ko kasi itong alaga nating si Raptor na pula. Napansin ko yung gulong niya sa likod is pudpud na. Ito siya mga idol, lumabas na yung fly. Naabot na tayo ng tanghali. Pero Bani Pangasinan. Ito yung pangarap kong sasakyan, Honda CR-V. Pangarap ko yan mga idol. Urbano yan mga idol, ha. Yo, what's up? Good morning mga idol. Welcome back again sa ating panibagong vlog. So sa video pala na to ay may pupuntahan pala tayo, no. Bali magra-rides tayo papunta sa Bulinaw, tapos Bulinaw to Alaminos. Dahil may hahanapin tayo mga idol, no. Dahil kahapon napansin ko kasi itong alaga nating si Raptor na pula. Napansin ko yung gulong niya sa likod is pudpud na. Ito siya mga idol, lumabas na yung fly. Ayan, napakahaba na yan mga idol, no. Ang lumabas na fly dito sa gulong. Ayan, yan pa. Tapos ito pa. So hindi na kasi pwedeng ibiyahe yan mga idol, no. Kaya buti na lang napansin ko na hindi na pwedeng ibiyahe. Napansin ko na lumabas na yung fly niya sa gulong. So yun yung hahanapin natin. At titignan natin, tatry natin magtanong sa kasa. Tapos kung mahal masyado sa kasa, may pupuntahan tayo sa Alaminos. Dahil nakausap ko na rin pala yung pinsan kong si Ibis, may sinasabi kasi siya na pwedeng pagbilhan ng Thailand parts o made in Thailand. So yung pinsan ko pala na yun nagtatrabaho sa Alaminos sa may Honda. So tinanong ko siya kanina, ang sabi niya ang presyo daw ng gulong dun sa may Honda nasa 2,000 plus. So magtatanong muna tayo sa Guanson, Bulinaw kung magkano. Kung mas mura naman dito sa Guanson, doon tayo kukuha. Pero pag same price lang din, doon tayo kukuha sa anong tawag doon, sa Thailand parts. Yun. At kailangan kasing makabili agad-agad ng gulong nitong si Raptor na pula. Kasi balak naming magbiyahe ni Mrs. kasi wala na talagang kukunti na pala yung laman ng tindahan. So kailangan talaga naming magbiyahe. So yun yung magiging vlog natin mga idol, na. At gagamitin pala nating service ngayon si Red na pula, all white. Siya yung magiging kabady natin ngayon. So nakapagbihis na rin pala tayo at paalis na rin mga idol, no. So update na lang tayo mamaya sa daan. Alright. Alright mga idol, no. So nakaalis na pala tayo sa bahay. Tapos nagkasulina pala tayo dito sa San Jose. Bali nagpa-full tank tayo kasi malayo-layo yung biyahe natin ngayon mga idol, no. Dahil maghahanap tayo ng gulong ni Raptor na pula. Dahil nung kahapon pa yata yun, nung isang araw naghanap tayo ng gulong nung nagpaayos tayo kay Sherwin nung pinalinisan natin yung carburetor. Friday the 13 pala yun, nung isang araw pala.
Tapos doon nga napansin na pudpud na yung gulong sa likod ni Raptor na pula. Naghanap pala tayo nung nakarang araw dito sa bayan, kaso wala. Kasi balak kasi namin sana ngayong araw ibabiyahe sana namin si Raptor na pula, kasi pupunta sana kami ng Alaminos para masakada ng paninda. Kaso yun nga ang nangyari. Pero sulit naman na, dahil 1 year and 3 months laging biyahe sa Alaminos, long ride. Kaya masasabi ko na sulit na rin yung gulong na yun. Hindi na rin tayo lugi doon. Siyempre nakita nyo naman anong tawag doon, nakakabit pa yung kulong-kulong natin, di ba? Mabigat palagi yung karga natin pag ganun na naghahakot kami ng paninda ni Mrs. Tapos tumagal pa siya ng ganun katagal, no? 1 year and 3 months. Kaya pwede na rin, sulit na rin nung tinakbo ng gulong na yon. Kaya unahin pala natin. Uy! Shout out. Dami yung paninda ngayon, ah. Kunti lang ngayon? Dadaan sana ako kapon kasi kinuha ko kapon. Kaso nagmamadali ako tayo, baka mabuto ng ulat. Sige. Ay, patay. Dahil ngayon, alam mo yun, hanap ng gulong nung kulong-kulong ko. Pud. Sige. Kaya yun nga mga idol, no? Kailangan natin maghanap ng gulong ni Raptor na pula. Nasa na ba ako kanina? Nung naghanap pala tayo dito sa bayan kahapon, so wala tayong nahanap. Ang meron lang yung mga pang tricycle na pang sidecar pala na gulong. Ayaw naman ni Mrs. nun. Saka yung ganun kasing gulong, yung parang kwadrado ba pang tricycle, nakakapingkong kasi yun ng motor. Kung mapapansin nyo yung mga naka-tricycle, diba? Yung ganun yung gulong nila, tapos bumabengkong yung rim nila, yung hub. Alright mga idol, no? So papasok pa na tayo dito sa Bulinaw. Nandito na pala tayo sa Barangay Tara. Yeah. Subukan muna natin magtanong mga idol dun sa may Guanton. Uy, grabe, siningit talaga eh. Pagkatapos pala natin dito sa Bulinaw mga idol, pupunta pa tayo ng Alaminos. Authentic pala tayo, 10:30 ng umaga.
Nakikita nyo yan mga idol, andyan na yung ulan. Pero ready tayo, madala naman tayong kaputi kasi tayo pwedeng mabasa. Kagagaling lang natin sa sakit mga idol. Right mga idol, no? So touchdown pala tayo dito sa Bulinaw. So maka-update na lang tayo mamaya dun sa may Guanfon. Tatanungin natin kung magkano yung presyo ng gulong. Grabe, napakahirap palang hanapan ng gulong tong Honda Supremo mga idol, no? Alright mga idol, no? So nandito na pala tayo sa Guanfon, Bulinaw. So magtatanong lang tayo dito sa Bullet kung magkano yung gulong ng Honda Supremo. So alright mga idol, no? So in order na pala natin yung gulong. So ang presyo is 1,560. Napirma ako, sir. Sige na. 1,560. Pero pag kon ma'am, pwedeng kon siya. Aantayin na lang yung text ma'am. Alright mga idol, in-order na natin yung gulong kasi mas mura dito. So nagtanong din ako sa labas kung magsabi kasi yung pinsan ko. Sabi nga yung Thailand price 1,520. Almost same price lang mga idol. So yung nandito in-order na natin. So dito pala tayo sa Guanfon, Bulinaw. Alright. Sige, sir. Salamat po. Ay, yung resibo kailangan pa. Itago niyo yan, sir. Bali, para ma-claim niyo yung yung parts. Itago niyo muna. Itago lang. Oo, sir. Itago niyo lang, sir. Pag i-claim niyo na yung gulong, Ito pakita na. niyo yan. Alright mga idol, no? So nai-order na natin yung gulong. Kasi nagtanong tayo kanina, yun nga, 1,560 yung sabi nilang presyo. Ganun din naman, halos para sa Taypay. So mag-original na lang ako. At least yun, alam kong made in Japan mga idol. So tuloy pa rin tayo sa Alaminos pala, no? Kasi may bibilhin pa rin tayo doon. Alright. Pero hindi na tayo didiretso sa may bilihan na mga Thailand parts. Dito na lang tayo sa may CSI. Alright mga idol, no? So update tayo mamaya. Malayo-layo pa yung biyahe natin. Alright mga idol, no? So nakapag-order na rin pala tayo ng gulong. So mas mura nga ng konti doon sa may Guanfon. At least yun, alam natin na original. At magtatagal na naman siguro ng ganong katagal yung tawag dito. Anong tawag dito yung gulong natin? Kasi pag yung dito lang kasi sa labas, wala, mabilis na mapudpud. Unlike sa original, talaga pang matagalan. Mahal naman siya, oo, mahal. Kaso yung quality naman talaga, sulit naman talaga yung paggamit. Katulad na lang yung nakakabit ngayon dun kay Raptor, no? Grabe, 1 year and 3 months na ginamit natin. Lagi pang long drive yun, ha. Lagi tayo naka long drive papunta sa Alaminos. Tapos ang bibigat pa ng karga natin,
ng ganun katagal. So yun na lang yung pinili natin mga idol, hindi na tayo pinili ng Type 5. At isa pa no, pag Type 5 kasi minsan madaling magpudpud. Kaya na to, yung nakakabit dati dito sa kay Raptor na pula, yung gulong nun Type 5 yun, hindi pa umabot ng 1 taon, napudpud na. Pero yung nilagay ulit natin dito kay Raptor na pula, yung Type 5 ulit, hindi tayo bumili ng original kasi mas priority natin si Raptor na pula kasi siyempre pangkabuhayan, di ba? Kaya itong si Red na pula, yung mga nandiyan lang mga Type 5, pero hindi naman basta-basta na gulong din yung kinakabit natin kay Red na pula. So, nakita nyo naman mga idol no, kung gaano kagastos yung may mga motor. Pero okay lang yun dahil nakagamit naman natin sa pangkabuhayan. Ito si Red na pula, nakagamit natin sa pangkablog. Kaya kailangan lang talaga natin anong tawag dito, kumastos para naman anong tawag dito, para maiwasan yung mga aberya sa daan, diba? May tumutunog sa ating mga idol reborn. Alright. Alright mga idol no, so touchdown pala tayo dito sa bayan ng Bani. At shout out po sa lahat ng mga taga Bani. Alright. Bani, I'm here. Ito pala yung bayan ng Bani mga idol no. Grabe. Inaabot na tayo ng tanghali. Pero Bani, Pangasinan. At time check pala tayo is 11:48. Alright, so tanghali na. At gutom na rin ako kasi tanghalian na. So tamang tama siguro pagdating natin sa Alaminos, maglalunch muna tayo. Layo ng biyahe natin mga idol ha. Alright, from Anta to Bulinaw, tapos Bulinaw to Alaminos,
Tapos mamaya, Alaminos to Anda. Alright. Grabe yung biyahe ito. Wala alam kung ilang kilometers yung biyahe natin. Hindi ko na nai-record. So update na lang tayo mamaya mga idol, no? Pagdating natin sa Alaminos, para makatipid naman tayo sa battery ng GoPro natin. Palubat na rin kasi mga idol, no? Woo! Grabe, no? Grabe itong biyahe na to. Pero okay lang kasi naka-order naman na tayo ng gulong ni Raptor na pula. Kaso ang problema nga lang, diretso pa tayo ng Alaminos. Diba ang anong may bibilhin tayo ng mga paninda para sa tindahan. Update tayo mamaya mga idol. Update tayo mamaya sa Alaminos. Okay mga idol, no? So, malapit na pala tayo sa CSI. Okay. Traffic mga idol. Oh no, traffic. Traffic. Uy, wow. Alam mo ba mga idol, ito yung pangarap kong sasakyan, Honda CR-V. Pangarap ko yan mga idol. Forma na. Yan ang isa sa pinapangarap kong maging sasakyan mga idol, Honda CR-V. Mula nung bata ako talagang napopormahan na ako sa sasakyan na yan. Ewan ko lang kung bakit. Yung mga ganitong model idol yung ganitong model yung talagang anong tawag doon, yung pinapangarap ko talaga na 4-wheel. So siyempre hindi pa natin matupad-tupad. Kaya natin balang araw, di ba? Alright. Siyempre hindi tayo titigil hanggat hindi natin natutupad yung mga pangarap natin. Hindi yung salitang pangarap lang yung matutupad natin, kundi yung magkatotoo talaga. Kaya pala traffic mga idol, no? Meron pala to tag-ani na kasi. Kaya siguro marami nagkaani ng mga palay. Alright. Sa wakas mga idol, dito na tayo sa may CSI. So, dito lang tayo pupunta mga idol, no? Alright mga idol, no? So, kasama ko pala ngayon yung pinsan ko si Ibis, yung nagtatrabaho sa Guanson. Ganda ng motor na, no? So magiging next na project pala natin yan,
May gagawin pala tayo dyan, magpapawilding siya eh. So kakain na muna tayo mga iron. Alright. So kakain na muna kami sa may kambingan. Wasok talaga eh, ha? Samot sa motor mo! Grabe! Kurbada yun mga iron ha! So bago pala tayo magtapos ay shout out muna kay Ranly Hogom, kay Idol Lawrence Gloria, Bernard Nazaro, Mark Paul Cristobal, Gerardo Palad Cristobal, at kay Mol Hilary. At sa lahat ng mga gusto magpa-shout out, comment lang po sa baba para may shout out ko po kayo sa mga next na vlog natin. Alright, see you po sa part 2 mga idol.